DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Galit na galit ako sa'yo. Mula pagkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka, kaya kapag may gusto kang kunin, kukunin mo? Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan pa akong isilang? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. Remedios. Andres, Magpahinga ka na muna. Ako na ang bahala rito. hindi. Ayos lang ako. Naupo lang ako sandali. Sige na. Matulog ka na muna. Nangingitim na ang paligid ng mata mo. Napuyat ka sa lamay. Andres, Sige na. Ako na maglilinis dito. Oh, bakit ka umiiyak? May nasabi ba ako? wala na si Mama. Oh, Patay na si Mama. Iniwan na nila ako pareho ni Papa. Mag-isa na lang ako. sabi ko na nga ba. Habang pinaglalamayan si Tsaguada, hindi kita nakitang umiyak kahit isang beses. Ngayon mo palang yata tuluyang nararamdaman ang pagkawala ng matanda. Ilang taon ko siya inalagaan. Kaming dalawa lang ang magkasama. Kaming dalawa lang ang nagkakaunawaan. Para kaming aso't pusa. Away bate. Pero kahit nakakapagod unawain si Mama dahil nga sa sakit niya. Siya ang dahilan kung bakit gumigising ako araw-araw. Kung bakit nagpapatuloy ako sa buhay. Ngayon wala na siya. Parang wala na akong direksyon.
ako, Andres. Gigising ako sa umaga, wala na akong kakausapin. Hindi na ako makakaikot dito sa bakuran namin habang tinutulak ko yung wheelchair niya. Wala na ako ipagluluto. Wala na akong papaliguan araw-araw. Wala na maghahagi sa akin ng kutsara. Wala na si Papa Andres. Ngayon lang yan. Masasanay ka rin. Paano ako masasanay sa kawalan ng nag-iisang tao nakakaunawa sa akin? Na nag-iisang tao nagmamahal sa akin. Sabi nila, di ba? Paglipas ng panahon, maghihilom din ang mga sugat natin. Baka paglipas ng panahon, mawala na rin ang pangungulila mo. O ang sakit na nararamdaman mo sa pagkawala ni Tiaguada. Paano ko siya makakalimutan? Kung naaalala ko siya sa bawat bahagi ng bahay nito. Paano? Andres, kanina ka pa dyan nakatayo. Ano bang bibilhin mo? Huling, Oh, nasanay kasi akong para sa sarili ko lang ako nagluluto. bakit? Sino bang ipagluluto mo? Si Remedios, hindi kasi bumabangon. Ha? Ilang araw nang nagkukulong sa bahay nila. Baka nga ako magkasakit. Ipagluluto ko sana, hindi ko lang alam kung alin dyan ang kinakain ng mga taong medyo nakaangat sa buhay. Ay, ewan ko sa'yo. Alam mo, kahit alin dito kinakain ni Remedios, hindi naman maarte ang taong yun kahit lumaki sa marangyang pamilya. Para namang hindi mo kilala si Remedios, sa kanila ka na lumaki. Iniisip ko, yung kapag niluto ko, mababawasan man lang ang lungkot niya. Nagluluksa pa rin ba hanggang ngayon si Remedios? Labis pa rin ang pangungulila niya kay Tiaguada. Mabuti pa bisitahin namin mamaya nung bunso ko. Mabuti pa nga. O siya, alin na ba rito sa mga isdang tong bibilhin mo? Nakatulog na inaanak ko. Paano hindi makakatulog yan kanina patakbo ng takbo niyan sa bakuran nyo? Ayan, napagod na. Ilang taon na si Tonton? 4 na, no? Oo. Huling, Mm. salamat sa pagbisita rito, ha? Wala yun. Kapag wala kang ginagawa rito, pumunta ka sa bahay. Oo. Ngayong mga panahon, parang ayoko lumalabas, eh. Parang napakabigat ng dibdib ko. Ganito pala kapag namamatayan na magulang. Lilipas din yan. Mabuti na lang pala naririto si Andres. Kaya nga, mula noon hanggang ngayon, siya na ang kasama ko. Doon pa rin ba siya nakatira sa kubo nyo sa likod nitong malaking bahay? Oo. Naawa na rin nga ako kay Andres. Baka napapagod na rin siya sa akin. Pati ang paglilinis dito sa bahay. Siya na rin ang gumagawa. Alam mo naman, mula naman may kasakit si Mama. Hindi na ako kumuha ng katulong. Kasi nga mainitan ng ulo niya. Nananakit pa minsan. Kaya lang ngayon parang ayokong gumalaw. Kaya maliban sa pag-aasikaso ng palayan at maisan, pati itong bahay, inaasikaso na ni Andres. Kayang-kaya pa naman yan ni Andres. Mabuti na lang. May mga kababata akong kagaya niyo. Mapalad akong tumanda akong may mga tunay na kaibigang kagaya niyo. Na kahit wala akong kapatid, naririyan kayo para sa akin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, eto yung sukli sa pagbili ko ng abono, Remedios. Salamat, Andres. Magpapaani tayo bukas ng mais. Ah, ganun ba? Kung gusto mong tingnan, mas mabuting pumunta ka ng maaga para hindi pa gaanong mataas ang sikat ng araw. Andres, gaano ba kahirap mabuhay nang walang mga magulang? Bata ka pa nang naulila ka sa mga magulang mo, di ba? Hindi ko rin alam. Nasanay na lang ako. Isa pa, kailangan kong maging abala sa buhay noon para may makain ako araw-araw. Mas pinagtuunan ko ng pansin kung paano ako mabubuhay. Hindi mo ba sila namimiss? Noong una, mukhang oo naman. Hindi ko na maalala. Masyado na matagal yun. Sa bagay. O siya, sige na. Magpahinga ka na. Maaga ka na naman magigising bukas. Isinara ko na yung gate. Huwag ka na lumabas. Andres, Ah? salamat sa lahat, ha? Salamat sa pagiging mapagkakatiwalaang halos pangalawang anak na sa magulang ko nung nabubuhay pa sila. Wala yun. Mas marami akong dapat na ipagpasalamat sa pamilya ninyo. Kung hindi sa inyo, hindi ko alam kung nasaan ako ngayon. Remedios, eto na yung pinabili mong Pride detergent bar. Babalik na ako sa maisan. Teka, Remedios? Oh, bakit ka nagsusuka? Kanina pa ako suka ng suka eh. Hindi ko alam kung bakit. Naku, baka lamig yan. Teka, gusto mo bang magpadala dun sa tiyuhin yung doktor? O sige, Andres. Yung susi, kunin mo doon sa may tukador. Sige, sige. Ay, naku, Diyos ko. Paano na pa ako kung wala si Andres? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, Andres, eto na yung pinapahanap ng mga daon sa akin. Ano bang gagawin mo dyan? May nakapagsabi sa akin na epektibo raw ito dun sa sakit ni Remedios. Ilalaga ako. Oh, buti na lang nandiyan ka. Paano na si Remedios kung hindi ka kinukup ng mga magulang niya? Naaawa rin nga ako. Pareho na kayong mag-isa ngayon. Pareho kayong walang asawa. Ano bang plano ninyo? Hindi ba talaga kayo mag-aasawa? Pareho na kayong matandang dalaga at matandang binata. At tingnan mo, ngayong nagkakasakit si Remedios, wala siyang makuhang mag-aalaga sa kanya kung wala ka. Paano kung kapag ikaw naman na nagkasakit? Andres, tumatanda na tayo. Mag-isip-isip ka na rin. Hindi ka man mag-anak kahit paano. Sana may asawa ka mag-aalaga sa'yo. Hindi ko yan naiisip ngayon, Migoy. Ay, sige, maiwan na kita. Salamat dito, ha? Andres, makinig ka sa payo ko. Baka pagdating ng araw, sabihin mo, dapat pala nakinig ka sa akin.
Mabuti naman at magaling ka na. Pasensya ka na, Andres. Nagpapagapas ka ng mais, tapos nag-aasikaso ka pa sa akin. Wala yun. Mahirap pala mag-isa sa buhay. Ako na lang maglalabas nitong mga hugasin. Tutukan mo muna ngayon yung mga inaasikaso mo. Kaya ko na naman to. Ay, sige. Mama, salamat. Kahit iniwan niyo ako ni Papa. Salamat. Nagdesisyon kayo noong kupkupin ng pamilya ni Andres. Kahit paano, may karamay ako ngayon. Ngayong wala na kayo sa tabi ko. Aalis ka ika mo? Oo. Bibisitahin ko lang yung tiyuhin ko, yung kapatid ni tatay. May sakit daw eh. Mag-aabot man lang ako kahit konti. Makatulong man lang sa kanila. Tapos na naman yung pagpapagapas, hindi ba? Oo. Mga 3 araw lang naman ako mawawala. Yung palaya naman biniling ko na muna kay Migoy. Siya, sige. Pero pagbalik mo, mag-usap tayo, Andres, ha? Bakit? May iaalok ako sa'yo. Na? Pagbalik mo na lang. Bigyan mo na ako ng ideya. Hindi ako makakatulog niyan kaiisip. Bakit ba? Paalisin mo na ba ako? Hindi. Baka gusto mong magpakasal na lamang tayo. Magpakasal? Ano ang dahilan sa likod ng biglaang desisyon ni Remedios? Mga nagsiganap, Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Merita. Nilapatan ng tunog ni Gerardo Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales.
May pangako ang bukas. Galit na galit ako sa'yo. Mula pagkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka, kaya kapag may gusto kang kunin, kukunin mo? Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan pa akong isilang? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pang radyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang bukas. Ano sinabi mo? Pagkatapos ng 1 taon, magpapakasal kami ni Andres. Bakit? Biglaan naman yata. Huwag mo sabihin na matagal na bang may namamagitan sa inyo? Ha? Huling, nung nagkasakit ako, si Andres lang ang naririyan para alagaan ako. Siya rin naman, kung magkakasakit siya, baka ako lang naman ang mag-asikaso sa kanya. Pareho kami walang ibang aasahan kundi ang isa't isa. Naisip ko, para hindi maging mabigat sa aming dalawa ang pagpakita ng malasakit at hindi kami mabaon sa utang na loob sa isa't isa. Di ba mas mainam na maging mag-asawa na lamang kami? Sabagay, tama ka. Sa katunayan, minsan nga naisip ko na rin yan, na sana kayong dalawa na lang. Total, pareho naman kayong walang asawa. Isa pa, magkasama na kayo noon pang mga bata pa kayo. Lumaki kayo ng sabay. Magkaiba nga lang ng mundo. Pero hindi naman iba sa akin si Andres. Isa siya sa pinagkakatiwalaang tao ni na mama at papa. At wala akong masasabi sa kanya. Kung kasama sa buhay lang naman ang nais niyong dalawa. Dahil pareho naman na kayong may edad na. Bakit nga ba hindi, di ba? Ang problema lang, baka pag-usapan kayo dito sa baryo, alam mo na. Ay naku, hayaan mo na sila. Ang mga tao naman, may gawin ka o wala. Kung gusto ka nilang pag-usapan, pag-uusapan ka nila. Sigurado ka na ba talaga rito, Remedios? May natitira pang 1 buwan bago tayo magpakasal.
Sa papel lang naman tayo mag-asawa. Pero wala naman magbabago sa atin. Tayo pa rin naman si Remedios at Andres na magkababata at magkaibigan. Baka kako isipin ng mga tao na, alam mo na, Kung may interest ka sa kayamanan ng pamilya namin, o di sana, noong ka pa lamang kay Papa. hindi rin natin mapipigil ang bibig ng mga tao. Alam mo, pareho kayo na inaalala ni Huling. Maari naman kitang damayan sa lahat ng bagay kahit hindi tayo kasal. Ikaw, kapag nagkasakit ka o tumanda ka, at hindi mo na kaya ang sarili mo, papayag ka bang magpaalaga sa akin? Kung hindi ako nagkakamali, bugtong na anak ni ng Papa at Papa pa rin ang tingin mo sa akin, na hindi maaaring abalahin ng kahit ano tungkol sa'yo. Pero, salamat sa tiwala mo sa akin. Yan ang sinasabi ko. Kapag hindi tayo naging mag-asawa, habang buhay tayo magpapasalamat sa isa't isa, na para bang may utang na loob tayong palagi na kailangan bayaran. Sarap. Napakasarap talaga magluto nito asawa ko. Baka madagdagan na naman itong anak natin. No? Kasi Migoy, maraming salamat sa pagluluto para sa simpleng salo-salo sa kasal namin ni Andres. Uy, para ano pa't naging magkakaibigan tayong apat? pinatagal-tagal nyo pa kasi. Kung noon pa sana kayo nagdesisyon magpakasal, baka kahit isang anak na biyayaan pa kayo. Huling. Ay, sorry. Biro lang. Doon naman. Alam ko namang ibang relasyon yung dalawa. Nagpapatawa lang ako kasi masyado naman tayong seryoso. Kung nabubuhay pa si Tiaguada, sigurado matutuwa yun. Paborito niya si Andres eh. Oo nga. Kapag si Andres na nagsalita, palaging pinaniniwalaan ni Mama. Paano kasi si Andres magaling magsinungaling? Ikaw, kapag sinusubukan mo magsinungaling, nahahalata ka kaagad ni Tia Guada. Kasi lumalaki ang butas ng ilong mo. Ano naman? Hindi naman ako nagsisinungaling noon. Uy, anong hindi? Nagsinungaling ka minsan nung sinabi mong ikaw ang nakabasag nung mamahalin niyang figurin. Pero si Huling talaga. Oo nga. Tapos si Remedyo sana yung magkukunwaring salary noon. Kaya lang lagi siyang nahuhuli. Alam naman ni Mama na hindi si Andres ang nakabasag nun eh. Oh, talaga? Oo. Pero hindi na siya nagalit. Kasi nga natuwa siya kay Andres. Kaya raw nitong ipagtanggol ang mga taong mahalaga sa kanya. Kahit malagay siya sa kapahamakan. Uy, Andres, nakapuntos ka pala nun kay Tiaguada. Ay, kung andito pa sana yung dalawang matanda, baka kung... Ano ka ba? Ay, sorry. Ang dating. Mabuti pa. Gawin natin yung ginagawa sa mga ikinakasal. Yung anong tawag nga doon? Yung nag-cheers. Ay, oo nga. Maganda yun, maganda yun. May wine naman dito para sa bagong kasal. Oh, sige, sige. Sige ha. Sige. Okay. Cheers! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Dito ka na matutulog sa kwartong ito mula ngayon, Andres. Uy, ayos lang naman sa akin yung doon ako sa kubo ko. Ano ka ba? Ayan pagpagan mo na lang yung mga gamit at mukhang may mga alikabok na. Guest room ito dati. Wala namang bumibisita rito sa bahay. Salamat. Ano ba? Tigilan na nga natin dalawa ang pagpapasalamat. Oo nga pala. Maaari mo nang gamitin ang lahat ng gamit dito sa bahay nang hindi nagpapaalam sa akin. Ang ano mga akin, sa iyo na rin. Oo. O siya. May iwan na kita, ha? Ako na magsasara ng gate. O sige.
Ayaw mo magpasalamat tayo sa isa't isa, pero ang lahat ng ito, ginagawa mo para magpasalamat sa akin. Di ba, Remedios? Ikaw na siguro sa sahig, Andres. Ako na sa mga bintana, ah. Oy, sige. O, Sige. itong Starbucks ang gamitin mo para makita mo yung sahig. Akin na. Oo, sige. Bukas nga pala, anihan na ng palay. Oo, sumama ka sa palayan. Wala ka namang gagawin dito para naman maarawang ka. At saka para makapaglakad-lakad din ako. Oo. O, tumataba na ako eh. Palagi kasi masarap ang ulam natin. Hayaan mo. Sa susunod, si Huling na lang ang paglulutuin ko. Si Huling, hindi na talaga natutong magluto, no? Hindi naman kasi pinagluluto ni Migo eh. Kapag mahina tayo sa isang bagay, hindi na natin susubukang gawin uli. Talagang hindi na tayo matututo. Tama ka. Kaya kung gusto mong mas maging masarap ang luto mo, ikaw naman ang magluto bukas. Pasimple ka dyan. Oo na, ako na magluluto. Tapos sa hapon, samahan mo ko, ha? Mamimili tayo ng bagong mga kurtina. Kurtina? Mm-mm. O ang dami-dami pang kurtina dyan ni Tiaguada, di ba? Gusto kong ibahin na ayos nitong bahay. Kasi pakiramdam ko, tuluyan ko nang matatanggap ang pagkawala ni Mama kapag nagkaroon na ng mga bagong gamit at bagong bagay dito sa bahay na wala ng bakas ng kanya mga alaala. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Andres? Saan mo ipinarada yung sasakyan? Ayun o, doon sa may lilim. Akin na nga yung isang bag na hawak mo. Hindi, kaya ko na to. Bigat na nga niyan, bit-bit mo eh. Sigurado kang kaya mo. Oo. Ba, ano yun? Teka, sandali, huwag kang gumalaw. Iyak ng bata, hindi ba? Saan galing yun? May nakikita akong gumagalaw sa bandaron. Remedios, Bakit? halika! Bakit? Tingnan mo. Diyos ko! Sanggol! Mukhang itinapon dito sa may lilim ng puno. Sanggol nga! Teka, Andres! Kakargahin ko, sandali. Ay, tumahan? Sino kaya nagtapon sa kanya rito? Halika na. Iuwi natin ang bata. Ano? Ang himbing ng tulog niya. Andres? Maupo ka nga muna riyan. Kanina ka pa hindi mapakali. Anong gagawin natin dyan? Baka hanapin niya ng tunay niya mga magulang. Mukhang itinapon na ito. Hindi na ito hahanapin. Paano mo nasabi itinapon? Sino namang matinong tao mag-iiwan ng bata sa damuhan, Aber? Anong plano mong gawin dyan? Ampunin natin. Aampunin natin ang batang yan? Hmm. Andres, Oh, ano na naman?
Andres, paano kapag hindi sila pumayag na ampunin natin ng bata? Alam ko mahabang proseso ang pag-aampon. Pero wala naman ako nakikitang dahilan para hindi tayo payagang ampunin ng batang ito. Pareho naman tayo nasa tamang pag-iisip, di ba? Kaya ba natin yung alagaan? Matanda lang ang alam kong alagaan. Pero ni minsan wala pa ako inalagaan bata. O ako ay puro mga halaman at pananim lang ang alam kong alagaan at saka kalabaw eh. Kaya nga Paano kapag hindi natin yan naalagaan na maayos? Andres, bigay na lamang natin siya sa kanila. Sabi ko naman sa iyo, kapag hindi tayo marunong at hindi natin sinubok gawin, talagang hindi tayo matututo. Pero Andres... Halika na. Pumasok na tayo sa opisina ng DSWD nang maipagbigay alam na natin kung anong plano natin sa batang ito. Paano babaguhin ng batang kanilang natagpuan ang buhay ni na Andres at Remedios? Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Merida. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Sanonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligdaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit at mga madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Galit na galit ako sa'yo. Mula pagkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka, kaya kapag may gusto kang kunin, kukunin mo? Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan pa akong isilang? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat
at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pang radyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Ay, naku, napakaganda mo namang bata. Ang cute. At palamiti. Ang likot-likot na nga niyan eh. Natapos niyo na ba yung mga papeles para sa pag-ampon sa kanya? Oo, kahapon lang. Ay, sa loob lamang ng 1 taon, nakapangasawa ka. Tapos ngayon naman, may anak ka na. Sino ba mag-aakalang magiging ganito kabilis sa mga pagbabago sa buhay mo, Remedios? Sinabi mo pa, Huling. Maging ako, parang nagugulat pa rin hanggang ngayon sa lahat ng mga nangyayaring ito. Ang Panginoon nga naman, mahilig sa sorpresa. Ay, mabuti nga pala pumunta ka rito. Ah? Turuan mo nga ako kung paano magpalit ng damit niya. Hirap na hirap ako. Natatakot ako. Baka ako magkamali ako, mabali yung braso eh. Sige, sige. Basta tungkol sa pag-aalaga ng bata, kayang-kaya kitang turuan dyan. Kahit nga sa paggawa eh. Huli! Ano ka ba? Biro lang to naman. O sige na, sige na. Ihiga mo si baby para maturuan kita. Ay, siya nga pala. Ano bang pangalan niya? Merida? Saan mo naman nakuha ang pangalan na yan? Napanaginipan ko. Ano? Tigilan mo nga ako sa kalukuhan mong yan, Andres. Oo nga. Kapag lumaki ang bata at sinabi mo sa panaginip mo nakuha ang pangalan niya, sigurado ako pagtatawanan ka niya. O ano naman, totoo naman. O sige na ako na. Naniniwala na ako. Kumusta na ang pagiging tatay mo? Ito, palaging gusto kong umuwi na maaga para makita siya. Ganito pala ang pakiramdam. Sa una lang yan. Kapag lumaki ng bata tapos nagkaisip na at hindi na sumusunod sa mga sinasabi mo, sigurado ako magigigil ka na. Akala mo lang yan. Hindi ko yan mararanasan. Huwag kang pakasisiguro, Andres. Sinasabi ko sa'yo, totoo, masaya maging ama pero minsan nakakainis din. Nasa masaya pa lang akong bahagi, Migoy. Kaya susulitin ko ang panahong ito. Ni minsan hindi ko inakalang magiging tatay ako. O hindi mo rin naman inaakalang ikakasal ka, hindi ba? Oh, tana, anak, tana. Ano na gagawin natin? Kanina pa siya umiiyak eh. Baby? Oh, ano masakit sa'yo ha? Uy, hindi ka naman niya masasagot kahit tanungin mo siya eh. Mahirap pala mag-alaga ng bata. Hindi makapagsabi ng nararamdaman niya. Andres, paano natin siya patatahanin? Teka. Ikaw nga muna ang kumarga. Eh bakit?
Umiiyak nga siya lalo kapag ako humahawak sa kanya eh. Subukin mo lang. Sige na. Yan. Sige, akin na. Akin na. Kukuha ako ng mga laruang makulay. Baka malibang siya. Oo, sige. Dalian mo. Baka umiyak ng umiyak. Oo. Kakapusan na ito ng hininga. Anak, tama na. Tama na naman. Tama na, anak ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Happy birthday, Merida! Happy birthday, inaanak! Anak. Blow na your candles. Thank you. Happy birthday, anak. Thank you, Mama. Anak. Blow your candles. Thank you po. Happy birthday, anak. Thank you, Mama. Ay, 18 anyos ka na, Merida. Parang kailan lang. Ay, sinabi mo pa. May mga umaali-aligid na nga rin. Sino? Yan, ako. Lagot yan sa kuya mo, Merida. Wala naman, Kuya Tonton. Si Mama kasi. Uy, bakit? Totoo naman, di ba? May nagpadala nga sa iyo na regalo kanina. Talaga? Siyempre. Maganda't matalino ang anak namin, kaya imposibleng walang humanga sa kanya. Di ba, anak? Mabuti pa, kumain na tayo. Mabuti pa nga. Sige. Tonton, kumain ka na. Doon na kayo ni Merida. Tabi kayong kumain. Opo, Johnny Medios. O Kuya, hatiin na natin yung cake ko. O sige. Sandali, kunin mo muna ito. Wow! May regalo ka sa akin? Siyempre naman. Kailan ba ako hindi nagbigay ng regalo sa iyo? Thank you, Kuya. Oh, Mama, Papa, may regalo sa akin si Kuya Tonton! Kanina mo pa yakap-yakap yan regalo ng Kuya Tonton mo. Gusto mo ba yan? Oo, Pa. Paano naman yung regalo ko? Hindi ko naman pwedeng yakapin yung mga libro. Pero Pa, thank you Alam mo talaga yung paborito ko. Siyempre. Papa mo ko. Ay, may burda yung una na binigay ni Kuya, Merida. Pa, saan galing yung pangalan ko? Sa panaginip. Ha? Napanaginipan ko ang pangalan mo. Talaga? Oo. Kaya pala kakaiba yung pangalan ko. Merida. Nagagandahan ka ba sa pangalan mo? Oo, maganda. Ikaw din yung unang kumarga sa akin nung matagpuan niyo ako sa damuhan. Ano bang naramdaman mo nung nakita mo ko nun, Pa? Hindi ko makakalimutan ang sandaling yon. Pakiramdam ko, biglang lumakas ang tibok ng puso ko. Ganun? Oo. Tapos, nang hinawakan kita, parang gumaan ang pakiramdam ko. Masaya ako ng mga oras na yon. Masaya ako na nakita ka namin ng mama mo.
Maari namang hindi kami makakuha sa'yo, pero kaming nakarinig ng iyak mo. Ibig sabihin, talagang para sa amin ka. Salamat pa. Salamat dahil narinig mo yung iyak ko. Kung hindi, baka wala na ako dito ngayon sa mundo. Kami ng mama mo ang dapat na magpasalamat dahil dumating ka. Kung hindi ka siguro dumating sa amin, baka napakalungkot ng buhay namin dalawa. Kami lang ang magkasama sa napakalaking bahay na ito. Salamat dahil binigyan mo kami pareho ng dahilan para gumising tuwing umaga at ng direksyon sa araw-araw namin paglalakbay. Tuparin mo lahat ng mga pangarap mo, anak. Huwag na huwag kang mag-aalinlangan. Hanggat naririto kami ng mama mo, gagawin namin ang lahat para maibigay sa iyo ang lahat ng pangangailangan mo. Salamat, Papa. Salamat sa pagmamahal niyo sa akin ni Mama. Pangako, ipapakita ko sa inyo kung paano ko abutin yung aking mga pangarap. Sisiguruhin kong may pagmamalaki niyo ako ni Mama. Pangako yan, Papa. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Masarap talaga sa bibig tong unique toothpaste. Oh, Andres? May hihingin sana akong pabor. Oh, ano yon? Mari bang dito ako matulog? Dito ka matutulog sa kwarto ko? Sa tabi mo. Bakit? Gusto ko lang. Sige. Dito ka sa kaliwa. Ako naman sa kanang bahagi ng kama. Salamat. Ayan ko na naman. Bakit papasalamat ka na naman? Oo nga pala. Teka, Andres, may sakit ka ba? Wala. Tulog na ba si Merida? Oo. Buti pa, matulog na rin tayo. 18 taon na ang anak natin. 18 taon na rin tayong kasal. Sino ba mag-aakalang ganito magiging takbo ng buhay natin dalawa? Remedios, hindi man tayo gaya ng mga karaniwang mag-asawa. Masaya ako na sa loob ng 18 taon, pinili mong makasama ako sa iisang bahay at sa buhay mo. Ako naman, Andres, bakit ba ganito ka ngayon? Hindi ka naman nakainom? Mahal ko kayo ng anak natin. Lagi mo yang tatandaan. Oo, alam ko naman yan. Sige. Matulog na tayo. Gisingin mo ako bukas. Ako magluluto ng almusal. Oo. Umaga na pala. Pumapasok na ang liwanag sa siwang ng bintana. Teka. Himbing na himbing pa rin ang tulog ni Andres. Andres,
Andres, gising na. Andres! Andres? Bakit? Parang hindi siya humihinga. Andres! Andres! Oh, Diyos ko! Andres! Merida! Anak! Anak, ang papa mo! Andres, gumising ka! Huwag kang magbiro ng ganito! Andres, gumising ka, sabi! Ang papa mo! Tulungan mo ako, dali! Itatakbo natin siya sa ospital! Ma, kumain ka muna. Ayoko. Hindi ko iiwan ang kabaong ng papa mo. Ayoko maiwan siya mag-isa. Kasi ni minsan, hindi niya ako iniwan. Pero, Ma, Ayos lang ako. Huwag mo ko alalahanin. Ma, Iba-iba pala talaga ang uri ng kamatayan ng tao. Si Mama at si Papa, pareho nagkaroon muna ng sakit. Naratay ng matagal bago nawala. Masakit na makita silang nahihirapan. Pero kahit papaano, unti-unti ko na nung naihanda ang sarili ko sa pagkawala nila anumang oras. Pero ang papa mo, kausap ko pa lang siya kagabi. Tapos bigla na lang siyang mawawala ng ganito. Hindi man lang natin naihanda ang ating sarili. Mama, tama na. Kanina pa kayo iyak na iyak. Andres! Bakit mo naman kami iniwan ng ganito? Bakit bigla ka na lang nawala? Papaano kaya haharapin ni Remedios ang panibagong pighating sumapit sa kanyang buhay? Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Merida. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito mo inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.
DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Galit na galit ako sa'yo. Mula pagkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka, kaya kapag may gusto kang kunin, kukunin mo? Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan pa akong isilang? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May pangako ang bukas. Remedios, huling gabi na ni Andres ngayon. 10 taon si Andres. Nangkup-kupi ni Papa ang kanilang pamilya. Wala na o magkasama na kami sa isang bakuran. Ngunit, alam namin magkaiba ang aming mundo. Sa kabila noon, hindi niya ipinaramdam sa aking iba ako. Hindi siya nagdalawang isip na kaibiganin ako. Palagi siyang sunod-sunuran sa kung anong sabihin ko. Kahit nung alapin ko siya magpakasal. Kasi para sa akin, yun lang ang paraan upang masuklian ko kahit paano ang kabutihan niya sa aming pamilya. At maipakita ko sa kanyang hindi magkaiba ang aming mundo. Nang sa ganon, hindi niya ituring ang sarili niyang isang tagapangasiwa lamang na lupain namin, na maaari niya ring ituring na tahanan ang tahanan ko. Huling, ni minsan, hindi siya nagsamantala. Napakabuting tao ni Andres. Nang gabing yun, sa kauna-unang pagkakataon mula na magpakasal kami, doon niya lang hiniling
na tumabi sa akin sa pagtulog. Hindi ko alam. Yun na palang ngunit huli. Sabi niya, mahal niya kami ni Merida. Remedios. Napakarami ng isinakripisyo ni Andres para sa amin. Para sa akin. Kahit maaari naman siya maghanap na ibang trabaho noon dahil mataas naman ang tinapos niya. Pinili niya tulungan si Papa sa mga lupain. Lalo na nung nagkasakit na siya. Kahit maaari niya na akong iwan nang mamatay si Mama, pinili niyang damayan ako. Huling, wala man lang ako nagawa para kay Andres. Bilang kapalit ng lahat ang ginawa niya para sa amin. Hindi totoo yan. Alam ko. Alam kong naging napakasaya niya sa nakalipas na 18 taon dahil nagkaroon siya ng sarili niyang pamilya. At ikaw yun. Ikaw at si Merida. Kung alam ko lang sana na mawawala na siya ng gabing yun. Sana man lang nakapagpasalamat ako. Sana nasabi ko man lang sa kanya kung gaano siya kahalaga sa akin. Yan. Dito ko sasabit ang picture frame namin ni Papa. Anak? Ma? Oh, anong ginagawa mo? Ay, nilabas ko sa kwarto ko yung picture frame namin ni Papa. Para hindi lang ako nakakakita, kundi pati ikaw. Lalo na kapag namimiss mo siya. Unang anibersaryo ng kamatayan niya ngayon. Buhay na buhay ang mukha ni Andres sa larawang yan. Halatang masayang masaya. Alam mo ni minsan, hindi ko nakitang sumimangot si Papa nung buhay pa. O baka hindi ko lang nakikita. Ay, hindi. Hindi siya sumisimangot, anak. Oo. Palaging nakangiti ang papa mo. Napakahaba ng pasensya niya. Hindi siya basta-basta nagkagalit. Ma? Ano ang pinakamasayang alaala mo kay Papa? Pinakamasaya? Noon, nung sanggol ka pa. Tapos, iyak ka ng iyak. Hindi na namin alam kung paano ka patatahanin. Naubos na yata lahat yung namemorya niyang kanta. Kakakanta sa'yo. Talaga? Pero hindi ka pa rin tumataan. Kaya pati happy birthday, kinanta niya na. Kahit hindi mo naman birthday ng araw na yun. Tawa kami ng tawa noon. Ay, pero maya-maya napansin namin na tumigil ka na sa pag-iyak. Hanggang ngayon kapag naalala ko yun, napapangiti ako. Ganon magtiyaga ang papa mo. Hindi siya basta-basta sumusuko. Hindi rin tayo susuko sa isa't isa, Ma. Basta magkasama tayo, makakaya natin lagpasan ang lahat ng mga pagsubok na darating. Hinding-hindi kita iiwan, Ma. Promise. Aray ko. Sumasakit na naman ang tiyan ko. Napapadalas yata ito. Mabuti pa maglaga ako ng dahong nilalaga sa akin noon ni Andres. Ma? Oh, anak. Narito ka na pala. Ma,
May magandang opportunity na nagbukas para sa school namin. May pipiliing 5 estudyante na makakakuha ng special scholarship at mag-aaral sa sister school sa Amerika. Doon sa sister school namin sa Amerika yun, ma. Mag-a-apply ako. Talaga? Opo. Ay, siya, sige. Maganda yan. Hindi ba't pangarap mong magtrabaho sa abroad? Baka kapag nakapasok ka riyan, maging madali ang paghahanap mo ng trabaho sa ibang bansa. Oo nga, ma. Tapos, di ba, plano kong kunin kayo. Tapos doon na tayo sa ibang bansa maninirahan. Oh, sige na. Mag-apply ka na. Naniniwala ako matatanggap ka. Kasi magaling ka. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, Merida, magmerienda ka muna. Thanks, kuya. Wala kang trabaho ngayon? Malamang. Kasi kung may trabaho ko, di sana wala ako ngayon dito sa bahay. Nye. Uy, 19 years old ka na ngayon. Naggaganyan ka pa rin. Ano naman? Umasta ka ng dalaga. At saka kapag nauupo ka, huwag basta nakaupo lang. Ayusin mo pag-upo mo kasi babae ka. Opo. Para ka talaga si Papa, kuya. Bakit ka nga pala nagpunta rito sa bahay? Bibili ako ng Shield Bath Soap doon sa tindahan. Pero dumaan muna ako kasi magpapaturo ako. Papaturo ng ano? May gagawin akong application letter para makasama ako sa mga mabibigyan ng scholarship grant na mag-aaral ng 2 years doon sa Amerika. Amerika? Mm-mm. Pupunta ka sa Amerika? Oo. Paano si Tia Remedios? Ha? Remedios, nasaan ba ang ekstrang gulong nito? Ay, nando sa garahe. Paturuan mo na mag-drive si Merida para magamit niya na itong sasakyan niyo. Masisira ito kapag hindi napapaandar. Turuan mo nga minsan, Migoy. Okay, sige. Kapag nagkaroon ako ng oras, tuturuan ko. Ay, teka, bakit ka nga pala magpapamaneho sa akin itong sasakyan? Saan ka ba pupunta? Sa clinic, Migoy. Ha? Magpapacheck up ako. Bakit? May nararamdaman ka ba? Anong sinabi mo, Remedios? Huling, may taning na raw ang buhay ko. Sabi ng doktor. Diyos ko. Palibhasa, may family history na kami ng ganito mga sakit. Akala ko makakaligtas ako. Hindi pala. Alam na ba ni Merida? Hindi pa. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya, Huling. Hindi ko alam ang gagawin ko. Wag na wag mong ililihim ito sa kanya. Ikaw, higit kanino man, ang nakakaalam kung gaano kasakit mawalan ng mahal sa buhay. Lalo na kung biglaan. Wag na wag mong ipararanas yun sa anak mo. Paano ng anak ko, Huling? Maaga siya mauulila. Huwag ka magsasalita ng ganyan. Huwag nating pangunahan ang Diyos. Magpagamot ka. Maaari ka pang kumaling. At ngayon,
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Asa na kaya si Mama? Ay, siguro pumunta kay na siya huling. Ay, siguradong matutuwa si Mama nito. Ay, Ma! Oh, anak. Ma! Halika, may sasabihin ako sa'yo. Ako rin. May sasabihin din ako sa iyo. Oh, talaga? O sige, ikaw na muna. Sabi nga, save the best for last. Halika, maupo tayo. Okay. Anak, Ano ba yun, Ma? hindi ba sabi mo? Magiging matatag tayo pareho para sa isa't isa. Opo. At hindi tayo susuko sa kahit anong pagsubok na dumating sa buhay natin. Hinding-hindi. Anak, may sakit ako. Ano po sakit? Kanina lang lumabas ang resulta ng eksaminasyon sa akin. May taning na ang buhay ko. May taning? Hindi. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan! Hindi pwede! Merida! Merida, anak! Galit na galit ako sa'yo! Mula magkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka? Kaya kapag may gusto kang kunin mo! Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan akong isilang? Dapat pinatay mo na lang ako nung nasa sinapupunan pa lang. Sana hindi mo na lang ako hinayang isilin sa mundo! Merida! Merida! Oh, anong ginagawa mo dito sa dalampasigan? Ha? Kuya, ang sakit sa dibdib ko. Parang sasabog ang dibdib ko. Tumayo ka. Halika. Layan kita. Doon tayo. Bakit? Bakit ang lupit-lupit ng Diyos sa akin? Gusto kong maunawaan kung bakit! Hanggang ngayon, di ko alam kung bakit ako tinapon sa damuhan ng tunay kong ina. Merida. Minsan, inipili kong kumbinsihin ang sarili ko na kailangan niyang gawin yun dahil sa mabigat na desisyon. Mas mabigat pa sa desisyon buhayin ako. Merida, kung hindi ka niyo itinapon, hindi mo rin sana makakilala si Natio Andres at Tia Remedios. Pero isa-isa na rin sila kinukuha ng Diyos. Oh, Merida. Una si Papa. Ngayon naman si Mama. Ilang taon pa ba bibilangin ko? Bago ako maging uli na lubos. Nagkaroon nga ako ng mga magulang. Pero pansamantala lang pala. Sa huli, mabubuhay pa rin pala ako bilang isang ulila. Walang ina, walang ama, walang pamilya. Sa huli, mabubuhay pa rin ako bilang isang batang
Nasa gitna ng damuhan! Mag-isa! Saan huhugot ng lakas si Merida upang magpatuloy sa buhay ngayong nalaman niya na ang mangyayari sa kanyang ina? Ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Merida. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang maganda, kapanapanabik at madamdaming huling kabanata ng kasaysayang ito. Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangakong ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Galit na galit ako sa'yo. Mula pagkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka, kaya kapag may gusto kang kunin, kukunin mo? Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan pa akong isilang? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas.
Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit kailangan pa akong isilang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. Mama. Papa. Sinubukan kong baguhin ang pagkakaayos ng bahay natin nang mawala kayo. Dahil punong-puno ng alaala ng pamamaalam. Ang bawat sulok ng bahay na ito. Pero ngayon, nagsisimula na naman itong mapuno ng panibagong kwento ng pamamaalam. Mama? Anak, alika. Mama! Sorry. Sorry sa inasal ko kanina. Naunawaan kita. Mula ngayon, hindi kita iiwan. Hindi ako aalis sa tabi mo. Tatamayan kita. Salamat, anak. Tana. Huwag ka na umiyak. Siya nga pala. Hindi ba sabi mo may sasabihin ka sa akin? Ha? Ay, kalimutan ko na eh. Tsaka na lang kapag naalala ko ulit. Mabuti pa kumain na tayo. Nagugutom na ako. Tonton, Po, kumustahin mo nang madala si Merida, ha? Oo nga, anak. Hindi pwedeng sarilinin niya ang pinagdaraanan niya ngayon. Abay, hindi biro yun, lalo na't bata pa si Merida. Kung ako nasa kalagayan niya, nako, mahihirapan siguro ko. Opo, palagi ko naman binibisita eh. Kausap ko rin madalas sa cellphone. Dapat maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Kahit pa mawala ng remedios mo, may pamilya pa rin siya. Kapag may nangyayari sa pamilya nila, palaging sunod-sunod, palaging biglaan. Masaya na sanang lahat noon. Isa na silang masayang pamilya. Kaya lang nawala si Andres. Tapos ngayon naman, para na tayong naghahanda sa pagkawala ni Remedios. Ganun talaga ang buhay dito sa mundo. May umaalis, may naiiwan. May namamatay at may naiiwang nagdadalamhati. Anak! Merida! Ma! Anak! Ma! Ano nangyayari sa inyo? Ha? Sumasakit na naman bang tiyan nyo? Yung gamot ko. Iabot mo. Opo. Ito po. Etong tubig. Ma, pinagpapawisan kayo ng malamig. Kaya niyo pa ba? O tatawagin ko si Kuya Tonton. Pupunta tayo sa ospital. Hindi na. Ha? Hindi na. Huhupa rin ang sakit na ito. Pero ma, Dito ka muna sa tabi ko. Haplos-haplosin mo ang likod ko. sige. Opo. Diyos ko. Tama na. Tama na po, Diyos ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Eto, pinagdala kita ng mangga. Namumunga na yung mangga sa bakuran namin. Hindi ka na nakakapunta sa bahay. Kuya Tonton, hindi ko pwedeng iwan si Mama. Ayoko siyang iwan. Natatakot ako. Merida, Sa gabi parang ayokong ipikit yung mga mata ko. Kasi natatakot ako na baka pagdilat ko isang araw, di na siya huminga. Sabi nila, mas masakit daw para sa mga magulang ang mawalan ng anak. Kaya walang tawag sa ina o ama na namamatayan ng anak. Di totoo yun. Para sa akin, walang paglisa na hindi masakit. Bawat pag-alis ng mga mahal natin sa buhay, anak man yan, magulang o kapatid, walang katumbas ang sakit. Merida, huwag mo munang isipin ang pagkawala ni Tia Remedios. Kapag yan ang ginawa mo, mawawalan ka ng pagkakataong gawing masayang natitirang panahon niya dito sa mundo kasama ka. Pero kuya, ang hirap gawin yan. Subukin mo. Di ba sabi sa'yo ni Tio Andres, kahit hindi natin alam kung paano gagawin, kailangan lang nating subukin. Maaari pa naman kayong maging masaya ni Tia Remedios kahit bilang ng panahon niya. Kaya sikapin mong maging masaya para sa kanya. Salamat sa pagbisita, Huling. Kumusta ka na? Madalas na ako atakihin ang sakit ko. Hindi na rin makapag-aral ng maayos sa Merida. Sabi niya, titigil na muna siya. Ayaw niyang kumuha na mag-aalagang iba. Ang gusto niya siya mag-aalaga sa akin. Manang-mana sa iyong anak mo. Ganyan ka rin sa mga magulang mo noon. Huling, alam mo ba ang pinakamasakit? Makita yung anak mo, pinagdaraanan yung parang hirap na pinagdaanan mo noon. Ako nakakalam kung gaano kahirap mag-alaga ng magulang na may sakit. Sabi ko nga sa Diyos, sana kinuha niya na rin lang ako ng biglaan kaysa kay Andres. Remedios. Kahit nagpapakatatag si Merida, alam ko nahihirapan siya. Alam ko hindi siya nakakatulog na maayos sa takot na magising siya at wala na ako. Pasensya ka na. Wala man lang kaming magawa para sa inyo. Para mapagaan kahit papano ang bigat na pinapasan nyo ngayon. Hindi totoo yan. Kung wala kayo, wala makakaramay si Merida. Si Tonton na halos araw-araw pumupunta siya rito. Siya nga pala, ibibiling ko na rin siya. Ibig ko sabihin, ang anak ko. Ano ka ba? Napakaaga pa para maghabilin. Mabubuhay ka pa ng mahabang panahon. Huling. Ayun na, bahala sa anak ko, ha? Yung paborito niyang ulam, adobong matamis-tamis. Pagluto mo siya niya kahit isang beses sa isang linggo, ha? Ano ka ba namang tao ka? At saka hindi siya sanay na walang katabing matulog. Kasi mula magkatabi kaming matulog, eh. Baka kahit sa unang ilang buwan, tabihan mo muna siya. At saka isa pa, pangarap niya magtrabaho sa abroad. Kaya tulungan mo siya mag-ayos sa mga papeles niya. Walang alam ko hanggang ngayon. Nagtatanong pa rin siya sa kanyang sarili kung bakit siya itinapon ng kanyang tunay na ina.
Kaya sana kahit wala na ako, iparamdam niyo sa kanyang mahalaga siya. At isang pagkakamali ang ginawa sa kanya noon ang kanyang ina. Iparamdam niyo sa kanyang karapat-dapat siyang mahalin. At higit sa lahat, iparamdam niyo na hindi siya ulila. Dahil naririyan kayo ni Migoy bilang pangalawa niya mga magulang. Pwede mo ba yung gawin para sa akin? Oo naman. Oo, Remedios. Ang presko ng hangin dito, ma. Oo nga. Yung mga mais, nagsisimula na itong buo. Kung naririto pa ang papa mo, busy na naman sana yun sa pag-aasikaso ng mga pananim. Tuwing hapon, kung hindi gulayin, prutas yung pasalubong niya sa atin. Totoo yun. Ma, Mm. talaga bang hindi mo minahal si Papa? Na parang kaya nung pagmamahal ng girlfriend sa boyfriend niya? Hindi ko alam. Paano ba ang pagmamahal ng girlfriend sa boyfriend? Alam mo ba? Hindi. Paano ko naman malalaman yung wala nga akong boyfriend? Baka meron. Hindi ka lang nagsasabi sa akin. Ay, grabe si Mama, oh. Ano ba naman ang inilihim ko sa'yo? Talaga? Oo nga. Kasi si Papa nung tinanong ko siya noon, sabi niya, mahal ka niya. Ha? Ayaw niyang pasabi sa'yo yun eh. Pero sabi niya, wala siyang ibang babaeng minahal maliban sa'yo. Uy, kinikilig. Anong kinikilig sa'yo? Hindi, totoo. Mahal na mahal ka ni Papa. Alam ko naman yun eh. Naramdaman ko yun. Kahit hindi niya sinasabi sa akin. Dahil kung hindi niya ako mahal, hindi siya magtitiis kasama ako sa iisang bubong. At mahal na mahal ko rin kayo, Ma. Alam ko, ilang beses ko na itong nasabi, pero salamat. Salamat. Dahil kayo naging mga magulang ko. Salamat din at dumating ka sa buhay namin. Naging magulo ang tahimik namin buhay ni Andres nang dumating ka. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Heto ng grocery nyo. Ay, thank you. Ay, Kuya Tonton. Nabasa mo yung text ko. Nakabili ka ng smart dishwashing. Oo naman. Okay. Merida. Paano mo na pagsasabay ang pag-aaral at pag-aalaga kay Tia Remedios? Kaya naman yun, Kuya. Online naman, kaya mas madali. Bilib din talaga ako sa'yo. Proud ka bang may kapatid kang tulad ko? Sinabi mo pa. Kuya Tonton. Salamat sa lahat, ha? 4 na taon nang may sakit si Mama. 4 na taon ka na rin parang house helper namin. Minsan, ikaw pa nga yung nagtitilig ng mga halaman. Ikaw naman, para kang others. Para ano pat magkakapamilya tayo? Pero talaga, Kuya, maraming salamat.
Ma. Sige na. Alam kong pagod na pagod ka na. Sige na. Magpahinga ka na. Anak. Huwag mo na akong alalahanin. Huwag mo nang piliting magising araw-araw para sa akin. Kaya ko naman. Pangako. Hindi ako mabubuhay ng mag-isa. Hindi ako mabubuhay ng malungkot. Tanggap ko na ang lahat, Ma. Patawarin mo ako. Kailangan mo makita ang paghihirap ko ng ganito. Shhh! Naalala mo ba yung sinabi ko sa'yo noon? Mahal na mahal kita. At mahal na mahal ka ni Papa. Ngayon, magkikita na uli kayo. Antayin niyo na lang ako palagi. Ha? Ma? Paalam. Papa. Paalam. O ano? Masarap ba ang adobo? Perfect. Manamis-namis na adobo. Favorite ko to. Ayos. Pwede na. Pwede na. Alam mo ba, hindi marunong magluto si Mama Merida. Pero dahil sa'yo, pwede na siyang maging chef ngayon. Ganon. Chef Tanod. Ganon. Oy, huwag kayong kakain ito, ha? Maghanap kayo ng ibang ulam. Ma! Yung kasi, binubuli niyo si Mama Huling. Joke lang, Ma. Siyempre, ayaw naming maging chef ka kasi papano na si Papa. Pagluluto na nga lang ang kaya niyang gawin para sa pamilyang ito eh. Uy, grabe ka, kuya. Hindi ka na makakairam ng sasakyan. Sige ka. Joke lang ulit pa. O, Joke tama na lang. yan. Mabuti pa kumain na rin kayo. Magsisimba tayo ngayon at bibisita sa puntod ni Mama at ni Papa. Ay, oo nga, no? Nako, puro kasi kalokohan na mag-ama kayo. Nako. Pero anak, Merida, masaya kaming nakikita kang ganyan. Salamat po sa inyo. Mula nung mawala si Mama, hindi ko ni minsan naramdaman na mag-isa ako. Dahil sa inyo at sa pagmamahal na pinabaon sa akin ni Mama at Papa, napatunayan ko, may pangako ang bukas. Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan, minahal at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, bakit kailangan pa akong isilang? Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa magandang kasaysayang ito ay sina Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at si Rosana Villegas. Sa papel na Merida, nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Mutya. Sa musika ni Buboy Sanonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan
ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahandugan ng isang lamang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.